Sa video nito, aaralin natin kung paano gamitin yung grids at saka frames sa Canva or kung ano yung kaibahan nila. So, meron ako ditong blank na canvas. Ginamitan ko ng black na background. So, ngayon punta tayo sa elements. So, dito makikita natin yung grids at saka frames. So, kung mag-umpisa tayo sa grids, kukuha tayo ng isang template. For example, ito. So, automatic siya na makover yung buong canvas natin. So, i-resize lang natin. Alt-Shift, tapos i-drag lang natin para lumiit ng konti. Example, ganyan. Tapos, lagyan natin siya ng label. So, next naman is yung frames. So, ito yung frames. Kuha tayo ng halos similar dito. Ito yan. Tapos, i-resize din natin. For example, ganyan. Tapos, lagyan natin ng label. Duplicate lang natin ito. Control D sa keyboard. Tapos, lagyan natin ng frames. So, now is, ano yung pagkakapareho nilang dalawa? Simple lang. Nalalagyan sila ng picture or image. So, yun talaga yung pinaka-main purpose ng mga to. So, for example, kuha tayo ng images dito. Flowers. Type natin. Tapos, lagay natin dito. Yung medyo light. Yan. Tapos, yun sa frames, lagyan din natin. So, yan yun. So, yun yung pinaka number 1 na pagkakapareho nila. Nalalagyan ng image. At saka kapag ginamitan natin siya ng transparency, so yung tatlong images na nandito sa grids, or I mean sa frames niya, sabay-sabay yun na magiging transparent, hindi individual. So, try natin. So, sabay silang tatlo na nagiging transparent. So, ito namang sa grids, pareho lang. Hindi rin siya nagiging transparent na by layer. Yung buong grids talaga yung nagiging transparent. So, yun yung pagkakapareho nila. So, at saka isa pa is, pwede lang natin ilagay dito yung image kapag hindi transparent yung background. I mean, for example, gamitan natin ng elements kagaya ng gradients. For example, ito. Gusto natin ilagay dito sa grids, sa frames. So, hindi siya pwede. Andito lang siya on top sa frames or grids. Hindi katulad ng images na ito, pwede natin ilagay dito sa loob ng grids o kaya i-adjust. So, yan lang yung same din na function nilang dalawa. So, ngayon naman is i-check natin yung pagkakaiba nila. So, dito sa grids, ang kaibahan lang nila is pwede siyang ma-change yung spacing. So, for example, yung space ng image na to at saka ito, pwede natin yan i-change. So, dito sa taas, meron siyang spacing na ganyan. Samantalang dito sa frames, wala siyang option. So, hanggang crop lang siya, adjustment at saka filter. So, dito lima yung options niya sa adjustments. Merong flip at saka spacing. So, dito naman is pwede siyang ma-flip. Ito. Pag i-flip natin yan, kung horizontal, ganyan. Vertical. Ganyan. So, yung image yung pwede nating ma-flip sa loob. Dito, wala siyang option. Pwede siya i-crop, i-adjust, or i-filter. So, next naman is kung pansinin natin, yung sa grids is pare-pareho yung format niya. Pang-collage talaga yung sa grids. Balik tayo dito. Type natin yung grids.
So, pansinin mo yung format niya. So, it's either square or rectangle. Yan lang yung format talaga ng grids. Pare-pareho lang. Samantalang yung sa frames, ang daming options na available. Search natin, frames. So, tingnan mo, ang daming shapes. Meron pang mock-up dito. So, parang ito, pang e-books to eh. Resize natin. Tapos, lagyan natin yan ng image. Itong flower. So, ayan na. Naging e-book na siya. Pwede rin siyang lagyan ng video. Balik tayo dito. For example, itong cellphone. Tapos, dyan natin ilagay. Tapos, kuha tayo ng video. Example ito. Tapos, pag i-play natin. So, yan. So, yan yung gamit ng frames. Mas marami siyang options compared sa grids. At ang nakaganda pa sa sa frames ay meron siya mga letters and numbers, hindi lang shapes. So, ito, pwede natin gamiting masking. Yes, pwede natin lagyan to ng video or images na mas maganda siyang tingnan kapag naka-enhance. So, yan lang muna yung aaralin natin ngayon. At saka, see you sa tutorial natin bukas kasi aaralin natin kung paano gamitin tong mga letters o kaya shapes na magiging maganda siya tingnan kapag nilagyan natin ng video. So, ito yung gagawin natin bukas. Tuturo ko sa inyo kung paano ko to ginawa. So, yun na yun. See you sa tutorials natin bukas. At saka, thanks for watching. Please like and subscribe. Thank you.